Ay, magkabit ako. Kaya hindi ninyate nga. Manunong niya pala ako. Hindi na tagkwarta ni mga kalaki. Dito, dito, Ano nga kung gapay lang yung kagawad, yung ka na mga kagawad mo. bahala na. Nakaramdamay. Nakaramay mo, gawat ang ko. Kaya dito kasi ako mo di kalaang noon. Awat yan dito kasi sino? Gusto ko sa pagkakita niya akong galing na kagawad. Pasok sa imo. Gawat kagawad. Yakin ka naman ikaw. Pasok tayo. Paano pag ituloy mo? Dito tago ba? Kasi di ka makita. Sa mo to eh. Ito di patuloy ha. Mas palangga ko manim ng kag... Tuwa, tutulog. Palangga ko manim ng kagawad. Yakin ka. Di ka di patuloy. Ha?